Good afternoon po. Ako po pala si Willie Abad, estudyante po ng Kasitmas Pasakaw. Ang course ko po ay welder. Ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo yung individual project namin. Ang ginawa ko po ay ang tinatawag na plant rack. Ito po ay may sukat na may taas na 5 feet. Tapos may haba din po ng 5 feet. Then ang lapad po nito ay may lapad siya ng 16 inches. Then ang mga material po namin ginamit dito ay angle bar, flat bar, pintura, then yung mga sa utility po, yung welding machine, grinder, cutter. Okay, so Mr. Willie, very detail yung ating pagkaka-explain ng ating project. Very good. So, yan, paano mo naman po naisip na ganyan yung gawin mong design? Naisip ko pong gawin design ng ganito kasi sa panahon po ngayon, yung mga kinakaabalan po kasi ng tao ngayon kasi pandemic. So, abala po sila sa pagiging plantitas. Ay, wow, oo nga, very good, very good. Kaya yung design na ganito kasi maganda siyang lagyan ng halaman kasi very creative po yung design niya. Then, makikita mo naman yung pagkagawa na pinag-isipan talaga. Kaya, medyo patok na yung panahon ito, yung ganitong uri ng proyekto. Okay, so sa palagay mo Mr. Abad, mga ilan naman kaya ang materials, ang cost of material natin, ilan yung total na na-consume natin sa ganyang project? Ang na-consume po dito sa project na ito, bali po, nag-consume po ako dito ng bali 4 na angle bar na diona, din 4 din na flat bar na diona. So yung flat bar po, ay yung angle bar po, nagkakahalaga po ito ng 1/8 yung 4. Then yung flat bar po, nagkakahalaga po ng 480 yung 4 din. Then yung pintura, pintura po, nasa 180 po, 1 litro lang. Ang ginamit po namin pintura dito ay yung epoxy primer para po mas matibay, mas maganda, pambakaw talaga. Then yung welding rod po at saka yung paint brush. Okay. So, sa palagay mo, ilan kaya ang monetary value lahat-lahat na yun? Ang total? Ang total po nito, yung sa materials pa lang po, bali nagkakahalaga po ng 2,100. Then yung utility po, yung mga ginamit na sa utility, may ko lang po siya, kinuha ko lang siya ng 10%. So, mayroon po siyang 210. Then, doon sa labor naman po, bali, trabaho po ito ng 2 araw. So, binigyan ko lang po ng 500 a day lang po yung araw ko. So, 1,000. So, pag tinotal po lahat yung materials, din yung utility, and din yung labor, so, nagkakahalaga po siya ng 3,310. Okay, so halimbawa kung bibiling ko yan sa iyo ng 3,310, ibebenta mo ba sa akin? Kung ibebenta ko po ng 3,310, so pwede na po kasi kumbaga nabawas ko na po yung gastos doon, then yung labor lang po yung babayaran sa akin, 500. So ganitong project ba, parang hindi sa iyo yung materialis, so parang yung labor lang ang binayaran sa iyo nito. Yung labor lang po. Okay. So halimbawa kung gagawin natin is halimbawa ako ang customer mo, magpapagawa ako sa iyo ng ganito, magpapa-design ako sa iyo ng ganito. So hindi ako bibili ng materials, lahat sa iyo, materials, labor, utilities. So mga ilang ilan naman kaya ang isi-save kong pera para mabayaran sa iyo or makuha ko ang ganitong item sa iyo? Kung dadaanin po sa kontrata, mas maganda po kasi sa kontrata kasi mas kikita ka din, mo yung oras mo, mapapalit mo yung oras mo. So kung dadaanin po sa kontrata ito, siguro papatakbo ito ng mga 4,000. Okay, so mga 4,000. So medyo lalaki yung lalaki yung profit mo kasi
yung utilities mo madadagdagan, yung Then howling mo, oras mga ganun, sa ano? trabaho, mababawasan kasi bibigyan mo siya ng overtime. Okay, okay. Okay, very good, very good. So, ano naman ang masasabi mo sa experience na ganito? Na gumawa kayo ng isang ganitong project na naging parte ng pag-aaral ninyo sa ngayon? Ang masasabi ko lang po sa project na ito po ay isang bagay na kung saan madadala mo to sa habang buhay kasi parang isang training ground dito pa lang, natututo ka ng gumawa ng mga bagay na katulad dito, yung paggawa ng tantra. So, pagka nakagraduate ka naman dito sa course na ito, alam mo na yung kung paano ka makontrata, mag-posting ng mga kukontratahin. So yan mga kabakal, so yan po ito yung project na ginawa nila. So sana ay may natutunan kayo at sana po ay yan kung kukontakin nyo pa lang si Mr. Willie Abad, so saan ka pwedeng kontakin kung sakali gusto nila magpagawa ng ganito? Kung magpapagawa po ng ganito, punta lang po kayo doon sa kung may malapit na po sa munisipyo, hanapin nyo lang po ako. Madali lang pong hanapin, nandiyan lang ako sa tabi-tabi. Yan, okay. So, yan, maraming salamat po. So, bago tayo paalam, don't forget to share, like, and subscribe. Bye-bye!